Nano Babo, Kabalen, kumusta kayo po? Ako yung Louis Season. Abe kayo po yung Mark. Kami po rin kayong We're in Pampanga. So kami po ngayon kayong SM City, Pampanga. Particularly, so kami po kayong Army, Navy. may invite kami po kasi para pakilala yung bayodang menu. So malapit siya po kayong puso tamo uling sisig ya. Ngayon, first time yung gawan din ni kayong community na. Igawan po kasi ngayon gawa kaming live video. Manungi kami, siguro meto maradwang. Ito oradwan tao na mumunang makapunta kay ni. Hashtag tamo is okay mo po Army Navy. We're gonna start the live video. Ninong Bisang Tukimo ko Army Navy SM City Pampanga. So we're gonna hit live. And we are live. Nano Babo, Kabalen. Kumusta kayo po? Ang gawan ni Kening live video ngayon ni nung nino po rin munang adwang tao na mag-confirm na pwede lang hashtag Tukimo po Kening Army Navy. Ngayon mismo. Ngayon mismo. Jeff Lakap, hello. Freedom Prize po. Freedom Prize. Freedom Prize, ay nasasabihan na nitong taon na. Wait, Kabalen, dakang salamat king Army Navy for inviting us. Maka-live video kami pa mo rin. In-invite na kami kayo ni kasi burita yung pakilala itang kaya katamong metong nga ring dish na may libat kayo ng Pampanga, ining sisig baboy. So, tita mong 3 sets of meal. Maninaya kami pang mag-confirm nung ating datang. Ngayon, nung ala. Isa na nga ba ako. Isa na nga ba ako. Anyway, wait tayo. Maninaya tamo pa. On the way, boss. Jet. Go. Ito. Sige. Jet Castro Pasamonte. On the way. Alright. Natin ka na nga, Ben. Alright, so we come to the favorite part of the vlog, of course. Taste testing. Medyo makalungkot uling. Ala kami pong akayabe. Kitang gewa tamong live. Yeah. Pero dakal na rin bisang munta. Anya, gawan tamo po ito. Karing aliwa tamong vlog. Gawan tamo pa po ito. Nung dasanda kami pa kayo ni Mama, ano, di pong bitagan, share me. Sabi mi pinketang introduction tamo, ing buridang pabalo kaya katamo guys, sisitang kanilang sisig baboy. So atin lang burrito, atin lang soft taco, atin lang mo naman naked burrito. So nachos is 105 pesos, ining bacon fries, 115, 150. freedom fries, 90. 90 pesos. So ining burrito tamo guys is 210 pesos. Yan. Ining naked tamo is 225 pesos. Ini namang soft tacos, this is 200 pesos. Kita po na, we're gonna eat. We're gonna leave the video rolling. Nung ating kami pong insights, just as what we do always. Nasabi yung mila po kaya kayo. Actually, kaya yun. Balang Mexican style. So, initang karelang soft taco, guys. Ciao! Manyaming soft taco doon. Lang mo talaga sisig yan lang yung lagay akin soft taco. Crunchy, alasan meron rin itong sisig. Bakit? Lupanda ka dyan. So, iniing karelang naked burrito. This is 225 pesos. Sabi ko pinandin, shareable yan. Nung aliwa mo ining order na nyo, siguro up until 4. 3 to 4 person pwede yung kaya. Nung pansinan niya, makapadurot siyang ating yung rice. Iba't makapadurot siyang aliwaliwang ingredients. Ating beans, ating sisig, ating vegetable, ating iniba na mo what chips siya, kibat ating tomato. So, siguro, hahaluin eh. So, siguro pihalo-halo yan. Again, depende kayo Depende kayo mga namburimen ko kung na. ano yung puringan eh. Isa ingredient na ni sisig. Yan o. Ining soft taco, the guys na sisig. The best yan mo naman. Kibat mag-additional order kayong cheese dip. Of course, atin yung extra bayad dito na. Pero kaya, the best yun. Wait lang guys, so to end our vlog, magpasalamat kami po Army Navy for inviting us. Sana dahil pang pagkakataon, invite nyo kami pa po for our last meal is yung karelang burrito. Sisig burrito. Sisig burrito. Yeah. So guys. So guys, again, thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out.
Man. 70, 65. Salamat. Uy, na super generous. Ating kami pang take out. Ngayon, ibayo kami may ako. Ano? Petak mananda katamo pang dessert. Apining kain ng Osan daw. Brownie alamon. Brownie alamon. Alamon. Sige pa dinig mo ito. Freedom toast alamon. Freedom toast alamon. So, sabi dapin, hanggang makanano ka kapsi, minsan natin ka pa muna man space for dessert. Actually, atin yung Scientific kahit scientific explanation. Big space Tapos ng Kevin, shout out kaya ka. Kaya may habalo ito. Kaya may abalit ang ing dessert at niya talagang special space para kay Katchan. Kung sinabi ng dessert time, dagol yan ka na yung kaya mo. Mag-expand niya ka. Expand yan ka na. Anyway, so ito, mga tampas si Bayo. Bye tama ko. Salamat po. Thank you, sir. Salamat po, sir.